2, Pulo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20, 20. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O, atong gabat, atong gabat, atong gabat, dua, atong gabat. 1, Yan. 2, Yan. 3, 4, Yan is great balancing. Makikita niyo po. Nakatayo po siya, gumagawa po siya ng upper limb exercises. 11, O, bab, tumbok, tumbok, tumbok. Yan, adwa. Yan. O. Now is great improvement for balancing and motioning his upper limb. Yan po ang aking dating bedridden stroke patients na aking pinagmamalaki. Dito po tayo sa San Jose, Magalang, Pampanga, for his 2 months dire-diretsong therapy program, speedy recovery, 2 months and 9 days. Ayan po ang ating great improvement. Ayan, ikitang-kita nyo naman. Nakatayo na po yan ng almost 50 minutes. Ayan. Thank you, Lord. thank you, Lord. Ano masasabi mo? Ayos ba, Bab? Thank you, Lord. Yan. O, siyempre again, shout out. Binabati natin ang kandating pesa dyan sa kandating Aray Pampanga. Dyan sa lahat ng kamag-anak ko sa Gutierrez. Ayan. Sa Kagyat at Salak family. Dyan. Sa inyo lahat at sa mga pasyente natin dyan. Siyempre. At yung nag-invite sa atin dyan mamaya. Dyan yung magdi-dinner. Happy Pesta. Ayan. God bless you. Ayan. Siyempre, thankful tayo kay Lord at thankful tayo sa asawa ni Apo Noli, kay Apo Sally, sa nag-alaga sa kanya, sa kanyang mga anak. Si Ivy, si Jia, ayan, at si Marie. Ano pa po mo? Zaire, At sino pa? Yung manuyang mo? Roman Busto. Ayun, magkita mo naman. No? Ang dating nakahiga lang na walang maghapong ginagawa. Ngayon po, ayun po, kita mo siya. Ha? Tumatayo na. Ayan. So again, please don't forget to subscribe, like and share, subscribe my YouTube channel, Modernong Monkey Pinto po. Ayan. Siyempre, meron tayong bagong shoutout dyan sa may kupang ng bagong tating negosyo, meat section. Dyan kila paring Dodoy at Nikang, mag-asawang ito sa kanilang business. Ngayon po ay blessing ng kanilang business sa may kupang meat section. Ayan, kupang Aray Pampanga. Makikita nyo po dyan ang kanilang business. Bukas po mag-open yan. Why don't you please visit them at Kupang, ayan, Arayat, Pampanga, ayan, makikita niyo po ang kanilang meat section, ayan, Mika and Dodoy. Guys, successful, ayan. Siyempre, shout out to my BFFWG and to her family, ayan. Siyempre sa lahat ng mga kapatid ko, ayan, at mga anak ko at mga pukos sa inyo lahat, shout out. Siyempre sa lahat ng Peacemaker team, for wins, ayan, nawa ay magtuloy-tuloy ang ating panalo, with faith and teamwork, ayan. Again, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Modernong Monkey Pinto po. Ayan po, makikita niyo po, no? Ayan. So please, ito po sa Bunuli, talagang desidong gumaling with faith in God, ayan, trust, at lahat ng mga sinasabi ko ay ginagawa. Diba, no? Lahat ng mga sinasabi ng mga camping ay ginagawa niya. Di ba? Ayan. So again, ngayon po ay May 22, 2026. Yan po ang ating bedridden stroke patients and now is great improvement.